buntag mga ka-idol. Ang oras ka ng mga ka-idol, alas 5 sa kadlaw. Sayo ko mata kay para maghanda sa pagkaon sa akong alaga. Kaya nag-training na po sila volleyball karon. At tulog pa akong lagaw. Hindi mo dahil lalim mga idol ka ng natay pa eskwelahon. May mga bata mag-eskwela. Kulang tagtulog. Makamatagag mga alas 3, alas 4. Hindi na kang balik o tulog kaya balik at tulog galing mo kamatagag sutsok maglihok-lihok na lang ginagmay kantang wala pang oras. Mga idol, mga inatay, ina at tatay. Idol, tulog ba mga idol? Wow! Training na dili nila training karon, dola na rin nila karon dawan dongan. Ay ang tanong ka daw kay para may mong atlet. Ano kaya daw yung bata inundan na biyaan ako mga bisyo mga idol kay para masuportaran ako yung bata. Kaya kagay mga idol, bisyo-bisyo ko mga idol, ang damay ang bata kay kaon. Tulog pa inom na ng tubig. Kabalo na kawikan da sa inuman. Pasikat kasi gasto inom. Pag uli, wala pang pagkaon. Ano yung bata, painom na ng tubig. Mga inundan mga idol nga. Biyaan ng mga bisyo. Para masuportaran ako yung bata. Mapalit na ko yung mga panginahanglan ng palampos o eskwela. Maluwi mga idol, paki-subscribe sa akong channel. Subaybayan ang tayo nyo na akong channel. Para matabangan ko ninyo. Mulat tulog mga idol. Kaya lang. Hindi kaya lang putol mga idol. Kaya napakoy buhatot. Pagkakita at pagkaon bata. Di
prepare si Nina. Bawal yung idol. Ang Ginoo magkauban ang katato kanunay.